IFM News. Hindi lamang ang mga tao ang nakararanas ng mainit na panahon, lalo ngayong inaasahan ang pagpasok ng Philippine Summer o panahon ng tag-init, maging ang mga hayop din. Nagpaalala ang Office of the Provincial Veterinary Pangasinan sa mga pet owners sa lalawigan sa gitna ng patuloy na nararamdamang init ng panahon. Sa panayam ng IFM News Igupan kay Provincial Veterinarian Arcelio Biñol, inihayag nito ang ilan sa mga nararapat na gawin ng mga nag-aalaga ng hayop upang maisaalang-alang din ang kanilang kalagayan. Una, pag sa mga pet animals, ano ba yung mga pet animals? Yung aso, pusa, ninalagaan sa loob ng bahay o sa loob ng bus ng bahay. Number one, bigyan din natin yung pangailangan nila. Una, yung tubig. Yan. Komportableng tulugan o kung saan sila nag-i-stay, sapat na pagkain, at yung comfort din nila. At kung sila ay nainitan, dapat paliguan din natin sila. Lalong-lalo na ngayong panahon na ito. Yung iba nga, pag pinaligan yung mga aso nila, everyday. Yung iba naman, twice a week. Yung iba talagang hindi nagpapaligo ng aso. Kasama sa pagiging responsible pet owner, dapat paliguan yung mga aso. Iginit ito ang pagiging responsableng pet owner na nakapaloob sa umiiral na batas o Republic Act 9842. Paigtingin pa ng tanggapan ng kampanya kontra rabies, maging ang pagtataguyod ng responsible pet ownership sa mga Pangasinenses. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Conaraca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.